Ayun mga yung Dapat nandiyan dito. Dito na ako sa... liha. Nagkakot. Ha? Ito ba kan? Ang gugol natin ni Babi sa baba. Ano ba yan? Yan, kain daw muna. Kain. Ayan po. Magandang tanghali at yun, nakakain na kami. Time check natin ay 11:34. At ayan po, yung pipitira na naman yung ano, dito sa kwarto ni Chinchin.
Di mo naman ito.
Ay, tapos na nga pinturahan. Ay, sa kwarto. Dito naman sa gilid. Sige daw, liyaw na di. Ano naman? Yun na. Bye. Awan. Yan, may tugtog. Oo. Copyright. Lupit. Ano? Ako pa. Lagi ano? Ano?
Yun mga, yung amba na yung pinipinturahan. Iwan mo na dito yung malo mo. Wala naman. Dapat 20 dito. Dito na ako sa
Amo. Lock, poro lock. Ano magkano? Ah, poro. Ito na lang, kusa lang. Ah. Kuya Arnil. Amo. Mga ritas-ritas na lang dito. Yung pinatungan, ipinantay dito sa ano. Ito tapos na. Ayan. Titete, kumani, ano mo, Korean? Amo. Yung kulit, talaga bigwan. Ito rin tapos na. Lahat may pintura na. Yung kwarto. Ganda na. Ganda na. Alam na to. Ayan. Lupit. Lupit. May pintura na. Kwarto. May pintura na. At yun nga, bukas na lang ako magwawalas dito kasi didikit yan dito sa pintuan. Yung mga alikabok. Sayang. Ayan, madilim. Inayos kasi ni tatay yung switch. Ayan. Iwan ko mo. Hello! Ang doktor mo! Wala pa kita na kung yung guro mo. Yung guro mo pa. Pipiro ka na sa ako. Masawa mo kita ko ito. Hilod burotis. Nagbisigit na yung kwarto mo. Ha? Tuwan dito. Masyari ka na itapay. Kapalitan mo. Hindi mo mabigay ko na ito. Makakangit mo. Pumatay. Masyari si pali mo. Lagyan yung may baka. Baka kanina pala yung pakulok. Ano yun?
Baka kanina pa nagkulit para puro na tayo. Nangungulang pati ah. Lagi-lagian tadi. Mabalitas. Isang bulan na yan. Pas mo. Dalawa na. Sa Manila pa, nasa ano na. Anong sabi ni Pinto, minum may langgam. Lamang po na ito sa pag-ibig ni pilot na. Natutunan ang pilot na ito. So ito, lamang po na ito. Ada patungan pada ano?